again, Mamshie Eds. So ngayon, nandito po tayo sa Fabian. So hindi ko na pinagod tayo. Kasi, magtatambay po tayo sa Inmalog. This is my first ride. At sa 2022 po. So, yan. Dito na naman tayo sa Malikabong. Yun natin. Yan, sana makita yung ano. Tapos update ko kayo mamaya, guys. Hi guys, me again, Mamshie Eds. So ngayon pa, nandito po tayo sa may Fabian Inmalog. Okay guys, ito yung first ride ko this year, 2022 po. 2022. Okay guys, yan, may nakita tayong may nadatnan tayo dito mga bikers pa kasi yan, late na tayong malis sa bahay. 9 AM po, yan. So, hindi pa namin dinaanan. So guys, shout out to sila. Ate, dyan lang, sila lang yung maano nyo dito ay. Shout out sa grupo nyo. Carbon latte. Yan, shout out Carbon latte. Ayan, shout out sa carbon latte. Medyo mayayain pa sila. So guys, update ko kayo mamaya kasi tatambay kami dito. Ayan guys, so palis na po kami dito. Yan, palis na po kami guys. Mamaya, punta tayo dun, wala sila. Baka mamaya naman sila. Turas ka. Pakin mo yun? Ganun. Ahon lang. Pagkita lang. Okay guys, yan, kakain muna kami dito kasi nabutan kami ng lunch. Kasama ko dito si Gia. Hi! Hello. Kaya muna tayo guys. So yan guys, ayan, tapos na tayo kumain. Yan, nabusog si Sam. Ayan, si Sam. Busog ka, Sam? Oo po. Ayan, Sam. Busog kami. Busog. A few moments later. So yun guys, palis na po kami. Yan, kakakain lang namin guys. Let's go. So guys, tambay muna kami sa bonuan. Yan, kasi walang pasok. A few moments later. A few moments later. So guys, nandito pa tayo ngayon sa bonuan. So, January 2 po ang dami. Hello po.
few moments later. Yan. Ayan na tuloy. Nahiya. Dinala siya. Shout Kaya out. dala yung magso. Shout out kay Randy Flores. Mag-ingat ka dyan. Ikaw. Shout out sa mga kabaykers namin dyan sa Santa Barbara. Ingat po kayo lagi. Thank you. Ingat din ah. 12 seconds later. So yun guys, pauwi na po kami. Kung galing ka na. Guys, once again, this is Mamshie Eds. So ngayon, galing tayo ng Sampapian, tapos bunuan. Yan, bunuan ng nag-lunch. So dito ko natatapusin yung video ko. Hindi pa nakasubscribe ng channel ko, please subscribe my channel, Mamshie Eds. Pakiclick na notification bell para update kayo sa video yung ginagawa ko. Okay guys, once again, this is Mamshie Eds. Tapos this is our first ride this year, 2022 yan. So guys, kasama ko sila, yan. So guys, once again, this is Mamshie Eds. Hello! Kapiga.